So guys, welcome back to my channel. This is Lee Achensa. Please don't forget to subscribe and click the bell button. So yan, sa mga hindi pa nakakaalam kung paano mag-top up ng pera sa Shopeepay, tuturuan ko po kayo kung paano. Gumawa ako ng video para doon. So, let's start. Makinig lang kayo. And please, huwag kalimutan na i-subscribe tong channel na.